is it, guys. I'll be sharing to you yung aking ube cheese pandesal recipe. Alam ko maraming nagre-request sa inyo simula nung quarantine at hanggang ngayon, finally, masishare ko na yung video sa inyo. So, before anything else, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at kung bago ka dito sa aking channel, click subscribe and click the notification bell na din for more updates. So, tara, umpisa na natin! So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayo ditong bread flour, margarine, salt, yeast, sugar, ube powder, water, and then meron tayong 1 piece of egg. Ito yung ating sliced cheese, and then yung ating ube here. And then, nandito na yung ating breadcrumbs to cover. So, first and foremost, i-mix na natin yung ating water, and then ube powder, and yung ating 1 piece of egg. This recipe, malambot siya, and unlike dun sa traditional pandesal, wala tayong egg na kasama. This time, magdadagdag tayo ng egg para mas malambot yung ating dough. After natin itong ma-mix, set aside lang natin ito. For this recipe, gagamit ako ng mixer dahil medyo sticky dough nga itong ating pandesal. So, in a bowl, pagsamahin lang natin yung ating bread flour, and then sugar, tapos yung yeast, and ilagay sa opposite side yung ating salt. And then, dahan-dahan natin ibubuhos yung ating prepare na ube, water, and egg mixture. So, haluin lang natin ito hanggang sa ma-absorb na nung ating dry ingredients yung ating wet ingredients. And then after nun, ilalagay na natin yung ating butter. Make sure na yung inyong butter is nasa room temperature para mas madali itong maihalo doon sa inyong mixture. Tapos lagay na natin siya sa ating mixer. I'm using dough hook attachment ng ating mixer. And then set natin ito sa highest speed. And then, mix lang natin ito for around 10 minutes. But, every 5 minutes, make sure na i-scrape nyo yung gilid para lahat is mapunta doon sa gitna. And then, once smooth na yung ating dough, so kung makikita nyo, smooth na nga siya and i-stretch na siya, ready na ito. So, depende yun sa inyong mixer. Kapag naman gusto nyong imasa sa kamay, around 30 minutes or up until ma-achieve nyo na yung smoothness ng dough na hinahanap ninyo. So, ayan, ready na nga yung ating dough. Tanggalin na natin siya sa ating mixer. And then, lagay lang natin siya sa ating working table. And then, takpan natin ito nung bowl na ginamit din natin. Rest lang natin siya for around 10 minutes. The question is, Nay, bakit ikaw ang resting mo lang is 10 minutes? Bakit yung iba is 1 hour? Depende yon sa susundan nyo na recipe. But for me, ito kasi yung mas effective sa akin. Yung 1 hour resting kasi, minsan kasi lumalaki ng gusto yung dough and nahihirapan na ako sa pag-shape. So, mas prefer ko yung 10 minutes na resting bago ko siya i-shape. So, after 10 minutes, nakapagpahinga na nga yung ating dough and pwede na natin siyang i-slice into half. And then, slice natin siya into 12 pieces. This recipe can make up to 24 pieces na 35 grams. This time, gagamit ako ng weighing scale. Titimbangin natin siya para accurate na 35 grams yung ating dough kada isang piraso. So, yan. After nating makat, ang strategy is kailangan mo siyang bilugin para later on, pag nilagyan mo siya ng palaman, is mas madali na. Normally, kinakat ko to lahat sabay-sabay ng 35 grams bago ko siya bilugin. But, it's up to you kung paano nyo gagawin.
So, pwedeng kakat nyo, tas bibilugin nyo, or cut nyo muna lahat, and then sabay-sabay nyo siyang bilugin. After natin itong mabilog, rest lang natin ito ulit ng 10 minutes dahil medyo nabugbog yung ating dough. And then, after 10 minutes, this time maglalagay na tayo ng palaman. So, first kuha muna tayo ng dough, and then baliktarin natin siya, and then flatten lang natin yung side. Tapos, one of the technique na ituturo ko sa inyo is yung paglalagay ng ube. Yung aking ube is pinipe ko to into a piping bag para maging even din yung measurement ng bawat isa. If you're doing this pangbenta, this is ideal. So, naka-weigh yung aking ube ng 15 grams each. So, first is lagay na natin yung ube. Sa ube naman is pina-flatten ko muna ito. And then, gamit yung dough cutter. Tapos, pina-flatten ko yung aking ube. Dali ko siyang malagay doon sa dough. Tapos, kinat ko na din yung cheese. After natin malagay yung ube, cheese naman yung ating ilalagay. For the cheese, 15 grams din yung aking timbang or yung measurement. But it's up to you kung gusto nyo na makapal, manipis, depende sa budget ninyo. But the more cheese, the more na mas masarap. And then after nito, isarado lang natin siya. Make sure na hindi nyo mahawakan ng breadcrumbs or yung pinakagilid kasi mahihirapan kayong magsara. So sa pagsasara, para ka lang nagbibilog nung pasiopaw. And then, after nun, bilugin lang natin siya para bumalik siya sa shape. And then, i-roll na natin siya sa ating breadcrumbs. One of the technique as well is pwede nyo siyang lagyan ng palaman muna lahat, yung inyong dough, before nyo siya i-roll sa inyong breadcrumbs. Kasi minsan, mahirap nang dumikit yung dough kapag nagkaroon ng breadcrumbs yung inyong kamay. And then, salansan lang natin ito doon sa ating pre-prepare na tray. And then, cover natin ito for 45 minutes. So, it's up to you. Nay, pag umabot ba ng 1 hour, okay lang? Yes, okay lang kung umabot ng 1 hour. Nay, how about 2 hours or 1.5 hours? Pwede pa rin ba? I suggest na huwag niyong paabutin ng ganun kasi ang tendency is babagsak yung inyong dough and mawawala yung kanyang shape. So, yung yeast is maglalasa din ng yeast yung inyong dough and magiging maasim. So, maximum of 1 hour lang yung pagra-rise ng inyong dough. And then, ayan, nag-double na nga yung size ng ating dough. Pwede na natin itong i-bake sa ating preheated oven ng 160 degrees Celsius for around 15 to 18 minutes. So, ayan, luto na nga yung ating ube cheese pandesal and palamigin lang natin ito. Lagay natin siya sa cooling rack para lumamig bago natin i-serve. So, ayan, ready na nga yung ating ube cheese pandesal. And, hatiin na natin ito para makita nyo yung laman ng ating pandesal. So, yan, ito na nga yung ating ube cheese pandesal. And, subukan na natin. So, oh, diba? Meron siya talagang cheese and meron talaga siyang ube na makikita mo dyan. Yan, yan. Yan siya pag hinati. And that's it. Sana nagustuhan nyo itong video na ito. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. And please follow me sa aking mga social media accounts like Facebook, Instagram, at TikTok. Ayan, nagti-TikTok ang nanay ninyo. And if you have any question, just leave it in the comment box below. Subukan natin yan sagutin. Thank you for watching. I'll see you in the next video. Bye!